English-Tagalog sentences using as. Kilala mo ba kami? Do you know us? Sumama ka sa amin. Come with us. Halika at tulungan mo kami. Come and help us. Hindi nila tayo gusto. They don't like us. Parang kilala nila tayo. They seem to know us. Sasama ka ba sa amin? Will you come with us? Walang makakapigil sa amin. Nothing can stop us. Hindi siya maniniwala sa amin. He or she wouldn't believe us. Oras na para umalis tayo. It's time for us to go. Humihingi siya sa atin. He or she asked of us. Gusto niyang sumama sa atin. He or she wanted to come with us. Isa sa atin ang dapat umalis. One of us must leave. Pinakita niya sa amin ang mga litrato. He or she shows us the pictures. Nagalit kami sa sinabi niya. What he or she said made us angry. Sana sumama ka sa amin. I hope you come with us. Dinalhan mo kami ng pagkain. You brought us food. Inaasahan ko na darating siya. I'm expecting him or her to come. Binigyan mo kami ng pag-asa. You gave us hope. Mabuti pa, sumama ka sa amin. You better come with us. Sinabihan niya kami na umuwi. He or she told us to go home. Hindi na natin kailangang magmadali. There is no need for us to hurry. Hindi niya tayo hahayaang makapasok sa bahay. He or she won't let us enter the house. Sabihin mo sa amin kung ano ang gusto mo. Tell us what you want. Salamat sa pagtitiwala sa amin. Thank you for trusting us. Huwag mo kaming iiwan dito. Don't leave us here. Magandang oportunidad ito para sa atin. This is a good opportunity for us. Sigurado ka bang ayaw mong sumama sa amin? Are you sure you don't want to come with us? Bigla siyang umalis nang hindi nagpapaalam sa amin. He or she suddenly left without letting us know. Dito ko itatayo ang bahay para sayo. This is where I'll build a house for you. Mas maganda siyang kumanta kaysa sa atin. He or she can sing better than any of us.